Welcome to my YouTube channel. Ngayong pag-aaralan natin ang fraction. First, ano nga ba yung fraction? Yung fraction daw, a numerical quantity that is not a whole number. So kung hindi siya whole number, like 1, 2, 3, ang tawag daw dyan ay fraction. Yung example ng fraction is 1 half or 0.5, which is equivalent to 1 half. Next, elements of fraction. Yung elements daw ng fraction natin, yung nandito sa taas, ang tawag daw dyan ay numerator. Yung dito daw sa baba, ang tawag dyan ay denominator. Punta tayo sa rules ng ating fraction. Sa adding and subtracting fraction, mayroon tayong dalawang rules. First, yung same denominator. Pag same ang denominator ng ating fraction, for example, may ganitong a over b plus or minus c over b. Notice nyo, same ang ating denominator na both b. Ipa-plus or minus lang natin ang ating a at saka c. Then over ang ating denominator. Kung paano yan, magbibigay tayo ng sample. May sample tayo dito ng same denominator, 3 over 8 plus 7 over 8. So, based sa ating rules ng same denominator, yung sabi niya, ipa-plus lang daw natin ang numerators over the denominator. So, that's equivalent to 10 over 8. Pero, pag makakita kayo ng fraction na ganito, pwede siyang i-reduce to lowest term. Yung 10 at saka 8 ay divisible by 2. So, ang ating sagot ay 5 over 4. Next sample, ginawa ko lang minus ang ating plus. So, mag-iiba ang ating sagot. Based pa rin sa ating rules, ipa-plus or minus natin ang ating numerators over ang ating denominator pag same ang denominator. So, that's equivalent to 3 minus 7 over 8. Ima-minus muna natin ang sa taas. 3 minus 7. Ang kalalabasan niyan ay negative 4 over ang ating denominator. Both divisible by 4. Divide natin siya both by 4. Since divisible sila by 4, ang kalalabasan niyan ay negative 1 half. Or kung minsan, pwede nyo rin siyang i-write ng negative 1 half. Parehas lang yan. Then next, punta tayo sa not same denominator.
Pag not same denominator, kung napapansin nyo sa ating same denominator, meron tayong both b ang denominator ng ating fraction. Pero ngayon, merong b at saka d. So, kung ganitong case, kung napapansin nyo yung pattern, yung denominator dito multiplied by numerator sa umpisa at yung denominator naman dito multiplied sa numerator ng dalawa. Then sa ating final denominator, ita-times natin both ang ating denominator. Pero mas madali niyong maintindihan yan pag magbibigay tayo ng sample. Bigay tayo ng sample. Sa ating sample, meron tayong 9/2 plus 2/3. Yung first numerator times ang second denominator. Then, ilalagay natin ang ating order of operation. Sa case nito siya ay plus. Next, ang ating second numerator times ang ating first denominator. Then, i-multiply natin ang parehas na denominator. 9 times 3, mayroon tayong 27 plus 2 times 2, mayroon tayong 4. Then, ang ating denominator na 2 times 3, 2 times 6. Then, equivalent siya sa 27 plus 4, mayroon tayong 31/6. Yan ang ating sagot. Ganun lang gamitin ang rules ng ating not same denominator. Kung minsan din, ang tawag ko dito sa rules ng not same denominator ay general rule sa ating adding and subtracting fraction. Kukunin ko ang sample ng ating umpisang problem para ipakita ko sa inyo na pwede nyo itong gamitin sa ating rules ng same denominator. Yung sample na ito ay ang ating first sample. Isosolve lang natin siya sa ating rules ng not same denominator para i-prove ko sa inyo na pwede siyang gamitin. So sa ating rules, first numerator multiplied by second denominator 8 plus second numerator multiplied by first denominator at i-multiply natin ang ating dalawang denominator. Kung napapansin nyo, mayroon tayong both 8 sa taas at mayroon tayong dalawang 8 sa ating denominator. So, pwede nating makancel itong 8 na ito at saka 8 na ito. So, babalik pa rin tayo sa 3 plus 7 over 8. Since na-cancel out na yung isang 8, so ang kalalabasan pa rin yan ay 10 over 8 or both divisible by 2. So, meron pa rin tayong 5 over 4. So, yun na nga. In short, itong rules ng not same denominator, pwede natin siyang gamitin sa same denominator or kahit sa anong case ng adding and subtracting fraction. Pero yung rules ng same denominator ay hindi natin pwedeng gamitin dito sa not same denominator. May isang sample tayo dito ng adding fraction, not same denominator. Subukan natin siyang isolve. Based sa ating rules, pag not same denominator daw, yung first numerator times ang ating second denominator. So, 1 times 3 at ilalagay natin yung operation. Then, yung second numerator daw multiplied by the first denominator. So, 4 times 2
Then yung last step natin, i-multiply daw ang dalawang denominator. So, meron tayong 3 plus 8 over 6 equivalent 11 over 6. Sa case na ito, hindi natin siya pwedeng i-reduce sa lowest term kasi yan ang kanyang pinaka-lowest term, not divisible by 2, not divisible by any number. So, yan ang ating sagot. Paano kung mayroon tayong 3 or more fractions? Same pa rin ang ating procedure, pero unahin muna natin yung dalawa. I-retain muna natin yung isa. Sa case na ito, mag-start tayo from left to right. So, ibig kong sabihin, i-retain muna natin tong sa last fraction, unahin natin yung dalawang naunang fractions. So, 2 over 5, hindi muna natin gagalawin. I-apply natin ang rules ng ating fraction. First numerator multiplied by the second denominator, 4 times 2, at ilalagay natin ang ating operation sa case na ito, minus second numerator multiplied with first denominator, 1 multiplied by 3, then last, 3 times 2. Ang kalalabasan niyan ay 4 times 2, meron tayong 8, minus 1 times 3, meron tayong 3, over 3 times 2, meron tayong 6. Hindi natin ginalaw to. 8 minus 3, meron tayong 5. At ang ating denominator na 6 plus 2 over 5. Notice nyo, hindi natin ginalaw yung huling fraction. Inuna muna natin yung nasa unahan ng fraction. Mag-start tayo from left to right. So, pag nandiyan na tayo, i-apply natin ulit yung rules ng fraction. First numerator multiplied by the second denominator. So 5 times 5 plus second numerator multiplied by the first denominator. So, meron tayong 2 times 6. Then, yung final, denominator multiplied by denominator. 6 multiplied by 5. So, meron tayong 5 times 5, 25, plus 2 times 6, meron tayong 12, over 6 times 5, meron tayong 30. Then, equivalent to 25 plus 12, meron tayong 37 over 30. Yan ang ating sagot. Since hindi na natin siya ma-reduce to lowest term. So, ganun lang pag addition or subtraction, pag meron tayong 3 or more fraction, kahit apat pa yan, mag-start lang kayo from left to right, dalawa-dalawang fraction lang, then move tayo sa multiplication of fraction. Sa rules ng multiplying fraction natin, isa lang siya. Numerator multiplied by numerator at denominator multiplied by denominator lang. Kaya mayroon tayong
A over B times C over D, magkakaroon tayo ng equivalent to A times C, parehas silang numerator, at B times D, parehas silang denominator. So, isa lang yung tatandaan nyo doon, ito times nyo lang ang both numerator at saka both denominator sa ating multiplying fraction. Bigay tayo ng sample para malaman ninyo. Sa ating multiplying fraction, sinabi ko, wala tayong denominator times numerator, hindi siya malaga dito. Yung malaga lang dito, dapat alam mo lang yung rules na numerator multiply by numerator, denominator multiply by denominator. Then, sa case na ito, mayroon tayong 2 over 3 multiplied by 5 over 3. Then, ganito lang siya. 2 multiplied by 5, both numerator, tsaka ang ating denominator multiplied by denominator. Kaya meron tayong 2 times 5, meron tayong 10. 3 times 3, meron tayong 9. Since hindi natin siya ma-reduce sa lowest term, then yan ang ating sagot. Paano kung mayroon tayong multiplying fraction pero 3 or more fraction? So same pa rin, i-multiply natin lahat ng numerator at lahat ng denominator. So sa case na ito, lahat ng numerator, i-multiply natin. Mayroon tayong 1 times 3 times 1. Then, ang ating mga denominator, 2 times 2 times 4. So, mayroon tayong 1 times 3 equivalent to 3. Then times 1, meron tayong 3. 2 times 2, meron tayong 4. 4 times 4, meron tayong 16. Then, hindi na natin siya kayang ma-reduce sa lowest term. Yan ang ating sagot. Paano kung mayroon tayong case na ganito, 3 fractions at dalawa ang ating order of operations? Sa case na ito, addition at saka multiplication. Ito ang nakikita kong kamalian ng iba, 1 over 2 plus 1 over 2. Inuna nila yung plus, then kung ano man yung sagot dito, tsaka nila multiply. Yun ay mali. Dapat gamitin natin yung PIMDAS or ang ating budmas. By the way, mayroon akong video para sa PIMDAS. Ilalagay ko ang link sa description. Kung alam niyo yung PIMDAS, dapat unahin natin yung multiplication. So sa case na ito, 1 over 2, hindi muna natin siya nagagalawin, unahin natin yung multiplication dito. So, sa multiplication rule, meron tayong numerator times numerator, tsaka denominator times denominator. So, 1 times 1 over 2 times 3, meron tayong 1 over 2 plus 1 times 1, meron tayong 1. 2 times 3, meron tayong 6. Then, pag ganun na siya, saka nyo i-apply yung rules ng addition. So, sa rules ng ating addition, 1 times 6, first numerator multiplied by the second denominator. Tsaka ang ating operation na addition, ilalagay natin. Then, second numerator multiplied by the first denominator. So, meron tayong 1 times 2 over. Then, ang ating
denominator multiplied by denominator. So, 2 times 6, that's equal to 1 times 6, meron tayong 6, plus 1 times 2, meron tayong 2, so meron tayong 8 over 2 times 6, meron tayong 12. Kung napapansin nyo, pwede natin siyang i-reduce to lowest term since both ay divisible by 4. So, meron tayong 8 divided by 4, magkakaroon tayo ng 2. 12 divided by 4, meron tayong 3. Yan ang ating sagot. Then, punta tayo sa dividing fraction. Sa pag-divide ng ating fraction, kung mayroon tayong A over B divided by C over D, yung gagawin lang daw natin, i-retain natin yung unang fraction, hindi natin gagalawin A over B, i-change natin yung operation from division to multiplication. Then, yung numerator dito, gagawin nating denominator sa ating multiplication at yung denominator gagawin nating numerator. Kung paano yan, gawa tayo ng sample. Sa ating first sample ng ating dividing fraction, meron tayong 2 over 3 divided by 2 over 3. So based sa ating rules, hindi natin gagalawin ang unang fraction. Then, i-change natin yung operation from division to multiplication, kaya naging times. Then, ipi-flip natin yung pangalawang fraction. By flip, I mean, papagpapalitin natin yung dalawa ang kanilang position. So, gagawin natin ang ating pangalawang fraction na 3 over 2. Then, saka tayo mag-proceed to multiplication. So, sa rules ng ating multiplication, magkakaroon tayo ng 2 times 3 kasi numerator multiplied by numerator na, saka denominator multiplied by denominator. 3, kung napapansin nyo, may trick dito, pwede nating i-cancel out ng to, cancel out to, i-cancel out to. So, ang ating sagot ay equivalent to 1. Paano kung mayroon tayong 3 fractions at saka mayroon tayong operations na division at saka multiplication? Pag ganitong case, mag-start lang tayo from left to right. Kung paano yon, first, i-isolate natin to. Magpo-focus muna tayo dito sa dalawang naunang fraction. Sa ating dalawang fraction, ang ating operation ay division. So kung paano yan, i-apply natin ang rules ng division. Hindi muna natin gagalawin itong 3 over 2. I-apply muna natin dito yung rules ng division since division ang kanyang operation. Then, sa rules ng ating division, hindi natin gagalawin yung unang fraction. I-change natin yung division into multiplication. Then, papalitin natin yung dalawang fraction. Then, na-apply na natin ang rules ng dividing fraction. Ilalagay na natin yung 3 over 2. Hindi natin exchange ang kanyang operation. So, multiplication pa rin siya. 3 over 2. Pag ganyan, kung napapansin nyo, ang ating operation ay multiplication na lahat. So, ibig sabihin, pwede natin silang i-multiply lahat. Sa rules ng ating multiplying fraction, i-multiply lahat ang numerator at lahat ng denominator. Pag ganito, pwede natin gamitin yung technique na ginawa natin doon sa umpisa. Pwede natin i-cancel tong 2 since may 2 sa dito sa baba. I-cancel din natin tong 3 since may 3 siya dito sa baba. Ang natira na lang ay or any number divide by 1
is equivalent to that number. Sa case nito, 2 lang siya. Kung 3 yung dyan nasa taas, so ibig sabihin 3 lang siya pag yung nasa baba ay over 1. So, yan ang ating sagot. Sa ating last sample, mayroon tayong 5 fractions at nandoon lahat ang ating operations. So sa case na ito, i-apply pa rin natin yung PIMDAS or IMDAS. Kung hindi nyo pa napanood yung video ko about an order of operation, panoorin nyo yon. Ilalagay ko ang link sa description. Magbe-base ang ating solution sa IMDAS. Sa rules ng ating IMDAS, unahin natin yung multiplication at saka division. Kung alin man yung nauna sa kanila, mag-start tayo from left to right. So sa case na ito, start tayo from left to right. Ito yung unahin natin again kasi nandito ang multiplication at saka division. So, rules ng order of operation, 1 over 2, hindi natin siya gagalawin, unahin natin yung multiplication at saka division. So sa case na ito, rules ng multiplication, 2 times 1 saka 3 times 3. Since ang rule ng ating multiplication ay numerator multiplied by numerator, then i-apply natin ang rules ng ating dividing fraction. Ang sabi sa rules ng dividing fraction, papalitan daw natin ang ating division into multiplication at pagpapalitin natin itong dalawa ng position. So, imbis na 3 over 2, magiging 2 over 3. Tsaka hindi muna natin gagalawin yung addition at saka subtraction. Equals, hindi muna natin gagalawin yung dalawa, addition at saka subtraction. So, ilalagay natin ang operation. Then, 2 times 1, mayroon tayong 2. Then, 3 times 3, mayroon tayong 9. Then, ang ating multiplication, di natin gagalawin to, ang subtraction. Then, unahin muna natin ulit to. Since ang goals natin ay IMDAS, mayroon siyang multiplication dyan, di natin ulit gagalawin to. So, sa rules ng ating multiplication, numerator multiplied by numerator, 2 times 2, mayroon tayong 4. Then, denominator multiplied by denominator, meron tayong 9 times 3, equivalent to 27 minus 1 over 3. Then, kung napapansin nyo, since addition at saka subtraction na lang siya, not same denominator, i-apply natin ang rules ng ating adding and subtracting fraction. So, sa rules ng ating adding and subtracting fraction, start tayo from left to right. Unahin natin yung dalawang fraction. First numerator multiplied by second denominator. So, meron tayong 1 times 27. Then, ang ating operation, since sa case na ito ay plus or addition. Then, next, second numerator multiplied by first denominator. So, meron tayong 4 times 2. Then, denominator multiplied by denominator. So, 2, 27. Then, hindi natin ito na ginalaw. 1 over 3 ni pa rin. 1 times 27, meron tayong 27 plus 4 times 2, meron tayong 8 over 2 times 27, meron tayong 54 minus, hindi natin ginalaw to, 1 over 3 equivalent
27 plus 8, meron tayong 35 over ang ating denominator na 54 minus 1 over 3. Then, kung napapansin nyo, balik na naman tayo sa rules ng ating adding and subtracting fraction. Based sa ating rules, first numerator multiplied by second denominator. So, 35 times 3 minus, since minus ang ating operation dito, second numerator multiplied by first denominator. So, mayroon tayong 1 times 54. Then, ang ating final denominator ay equivalent to first denominator multiplied by second denominator. So, 54 times 3. Pag-practicean nyo ito, kung tama yung sagot nyo, mayroon kayong 17 over 54. Yan ang ating sagot. Diyan nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan nyo, mag-like at mag-subscribe kayo sa aking channel. Bye!